social responsibility and love are the best allies. I cannot approve of that. Not even the parents. Wala siguro kami kailangan sa kasama at tumayo. Sustainable consumption and production lang ang gusto namin magpadapat. I'm Casey D. Lebron. You may say that I agree. Pero pag business ng best friend ko ang kinakapalit mo, kaya ko yun lumaba ng parang aso. Ako, si Susana. Ang tunay na assistant, maingat at walang takot sumuporta sa tama. Ipakita mo lang sa akin ang tama para sa lahat. Iingatan ko ang business mo. Ako, si Bonbonita Pao. And consumer rights are the greatest weapon. Hindi ako nagmula sa bayan. Hindi kami pasosyal. Pero matalinong producer ang business mo. Doon pala, ako, si Romano. From the same school that we adhere to last year's tema comes another comedic drama that will conquer your inner prima donnas. You can never buy black, and green is never the first thing. This same chemical is the power that makes me the most powerful of all. Ako ang may pinakamapait monster tama. Together with the most supportive factory workers and eco plant officers. Also starring Macho and Associates. Together with Miss Carla. Uy, friend, ano na? Ano ba yung drama mo? OMG! Bakit may kare-kare ka? I mean, what's that red built-in for? Susana, please! Mahaba ang binyahe ko para makarating dito sa factory ng Pasitas Pork Adobo Inc. ni Mama. Huwag mo akong bisitin kung di mo rin lang ako matutulungan dito. Relax, dear. Relax. Bakit ba kasi parang pawisan ka? Oh, wait. Teka, Daniel, don't tell me nagbiyahe ka lang. Asan ang kotse mo? Ah! Don't remind me, Susie dear. Kundi dahil sa pakialamero si Roman na yan, di sana, di ako nag-tricycle ngayon. Ah! At ako pa talagang nag-adjust. Oh my! What? You mean nag-tricycle ka niyan? Paano kung babiyahe abroad na naiwan ng aeroplano? Good morning, sir! Good morning, Sir Daniel! Hello! Ay, grabe. Alam nyo, yung anak ni Mampasita ha, sa ilang years na nagte-take over yung si Sir. At kung ano ng transformation na nangyari dito sa planta natin, dinatandaan lang tayo, no? Correct! At never siya nag-read back ha, as in, dead masisip. Uy, maingay ka! Ganun pa nga bang ina-expect nyo? Alam nyo, siguro kaya andyan na naman yan, nasa pawan na naman yan ng step papa niya. At malamang, may bago namang pali sa ekli patutupad yan. Alam niyo naman pati na may business acumen ang madrasto niya. At saka kung anong kinagawa ko ng siya ang masama ng ugali niya. True! True! Alam niyo bang mas mong pinag-uusapan ng ibang tao behind their back? So why don't you tell me now? Na harapan. Magaling po kayo talaga. Sino ba naman ako ngayon? Wala naman akong right ngayon, hindi ba? That's why I expect your resignation first thing in the morning. Kay Sir Romano po ako nagtatrabaho. Siya lang po yung pwedeng magpaalisan. I am Daniel Oragon. Ang lihiti mong tagapagmana. Do you really want to be here when I take over from Romano? I'm saving you from hell. Take it. Sir Romano, renew na po ang ating business permit as well as ang mga inclusions. Kabilang po dito ang newly designed na planta natin that uses renewable water system. All use of water naman po ang nire-renew din natin for irrigation purpose sa ating organic farm. Mahusay, Bonbonita. What about yung ating electricity source? Ang suggestion ko sa board, pumasa na ba? Yes, sir. Approve na din po para mag-switch tayo sa solar power. Compliant tayo towards direction ng Philippines at UNEP towards sustainable development.
AIM team. Ang mahalaga ay nakatutugon tayo ngayon sa panawagan ng ating mga kliyente. Ang kanilang choices ay nagbabago. Ang tinatangkilik ngayon ay sustainable consumption towards the protection of the shared environment. What? Ano ito? Mag-give in tayo sa trends na yan towards sustainable consumption? Makikiuso? May steps, San Daniel. Mukhang di ka nakikinig sa ating board meeting. Tandaan mo, malaki ang impact ng choices ng consumer. Ang mga consumer ay may right to basic needs. Karapatan naming mga consumer ang makabili ng mura at dekalidad na pagkain, damit, tahanan, edukasyon, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Tama, kabilang na dito ang dilatang pork adobo ng ating kumpanya. Na imamarket na natin sa bote. Bottle pork adobo na mas para eco-friendly, sustainable, at mas tipid sa production. What? Magbabago na din ang packaging? Nahihibang ka na ba? Gagastos na naman tayo sa production? Idagdag pa ang added expenses na magiging eco-soldier mo? Pinag-aralan ng lahat, my dear stepson. Ang gastos ngayon ay very minimal kumpara sa magiging returns nito. Besides, tumutugma ito sa environmentally sustainable development. Ang kumpanya ay magiging compliant sa Clean Air Act of 1999, the Ecological Solid Waste Management Act of 2000, the Clean Water Act of 2004, the Biofuels Act of 2006, and the Renewable Energy Act of 2008. Puro ka! Tulog ang sistema, kasabihan na sa atin. Ngunit para sa'yo ang consumer tingin pa din. Kahit lamang beses sa pusa nyo'y napatangkin. Pagiging ang utak mo sa kumpanya at namarahin. Sa tunay ang tanging dragon na maharap sa'yo. Mukhang pirasukan ng tama ang utak mong laro. Dahil alam ko rin walang ibumunga ito. Natatakot ako kumulo. Isang katulad mo na kahit tama, ika'y nahihibang. Nawawala ang tino mo pag nakikita ka. Papalakas tama, ako'y mawawala. Nasisira ang plano mo pag nakikita ka. Papalakas tama, ika'y nawawala. Nawawala ang tino mo pag nakikita ang lakas tama, ikaw ay pumalik. Sustainable consumption ng ngayon na Anak sama kaya tigil mo siya. Makasulong mundo niya para sa ekonomiya. Anak sama kaya tigil mo siya. Impact ng consumer choices hindi kinahintala. Kalma, Danny boy. You can't be poor and you can't be ugly at the same time. Huwag sabay. Pati ba naman dito, wala na akong narinig kundi puro green. Green marketing, green consumers, lahat na green. Shoot mo na lang pa bakit hindi nag-green? That's because the popularity of the environmental movement in the last few decades has led to a growth in green marketing practices in many countries, including the Philippines. Ang green marketing ay ang paggamit at pagsasagawa ng environmentally friendly production and marketing processes. So ano, Casey? Magkikater tayo ng ilang demographic profile? Ilan lang ba ang true blue-greens? Ang green ba at sprouts? O yung mga most active at pro-environment? Mga willing to pay a 3 to 7% premium for eco-friendly products? Nakaka-allergy ang humidifier ko, ha? Papa, you should buy me a more expensive one. Ang cheap, ha? Wow ha, Marty! Ikaw nga nakakotse pa at may air freshener pa samantalang ako. Nag-try lang papunta dito. Ka-allergic reaction ka sa freshener mo, Marco? Oo nga, Casey. Kung yan ang nangyari, may problema sa nabili mong air freshener, Marco. Dapat, bilang consumer, alam mo ang karapatan. Ang right to safety, karapatan mong magliligtas sa mga produkto at serbisyo na mapanganib sa kalusugan at kaligtasan mo bilang mamimili. Tignan ang tatak ng expiration date. Hanapin ang product certification marks gaya ng Philippine Standard o tatak ng import commodity code. Sino mo? Lahat yan, pupusisiin ko. Nandiyan naman si Yaya. Yaya! Marco dear, wala ka ng yaya.
Di na-afford ni Papa. What? Pati si Yaya pa pa? Pero sabi sa advertisement, hypoallergenic siya. Sick and long lasting. Biktima ka din ng maling impormasyon. May karapatan ka sa tamang impormasyon. Bilang consumer, may right ka for information. Sa nating consumer na mabigyan ng sapat na impormasyon na magiging gabay sa pamimili. Karapatan mo ilikas sa mga madadaya at nakalilin lang ng mga paanunsyo. Basahin mabuti ang mga tatak at anunsyo. Alamin mo din ang pangalan at address ng pagawaan. Siyasating mabuti ang mga sangkap at nilalaman ng bawat produkto. Ako? Biktima? Hindi pwede to. Ako si Marco A. Ragon. Isa kong Ragon. Hindi isang biktima lamang, isang Marco A. Ragon. The chosen one! Yan ang may mangyayari sa bagong kumpanya natin. Dahil ang ating kumpanya ay rumirespeto sa karapatan ng mga consumer. At yan ay ang right to choose. Dahil bilang consumer, karapatan mo na mamili ng dekalidad ng produkto mula sa mga hanay ng mga produkto o serbisyo na may kakaibang mga tatak, hugis, kulay at presyo. And that's the reason why that is for heading this revolution in the business to offer choices to the consumers. Tigilan mo ako, Casey. You don't like me, Casey? Oh, don't be a Brian is the Chris, Casey. Casey, do not. Hindi kayo bagay ni Daddy Roman sa kumpanya. Amin lang siya. You do know. You pay and tuition. I'm vulgar as people. You like me. You do know. I'm talking about. You live and Nazar. You look is our school. Papi, huwag mo na siyang papasukin sa school. At ang sasabihin naman, ipapayanyan ako. I'm talking about Casey. You look ang brother Dalep. Hindi siya dragon. That's my May production. Umi-eksena. Sinesh-itesh. Sana, hindi ako dragon. Kasi yung tatay ko pinoprotest nila. You don't know, masakit sa akin. Tatay ko pa din siya at lolo mo pa rin siya. You look me a liar. Di pa ako tapos sa Marco na yan. Di pa ako tapos kay Casey na yan. Papi, huwag mo na siyang papasukin. Baka kung ano pa ang sabihin niya. Casey, hindi ka muna papasok sa school. Pero tito, you don't. Huwag mo na akong pigilan, Casey. Sige, Casey, pasok ka na. Ano to? Sino ba mga yan? Mga tawang filler mo na naman, Daniel? Ha? Ano ka na naman sa kanila? You don't know, you don't know na di ako nag-employ na mga ganyan. Teka. Dumaan ka ba sa pamiting ng DTI at sa Plant Association of the Philippines? Ibinilin ko sa iyo yun, di ba? What? Ako? Aating doon? Ano naman gagawin ko doon? Aba, may consumer meeting dun ngayon. Mahalagang malaman natin ang pulso ng mga consumers. Kaya di umuusad ang kumpanya nung ikaw namamahala. Wala kang pakialam. Oh, Romano, you don't know na wala akong ibang interest kundi ang ikabubuti ng kumpanya na iwan ni Mama. Then sana pumunta ka nang natuto ka. Yun ang pagkakataon nilang dumalo sa mga pampublikong pandinig at konsultasyon. Sila ay magmatya kung ipatutupad ba ang batas ng consumer sa ating lugar. Daan din yun sa pagpapanukala ng mga patakaran sa mga mambabatas upang ipagtanggol ang kanilang mga karapatan bilang mamimili. Uunahin pa ba yan ni Papa? Marco, kahit kailan makasarili ka talaga. My gosh, Marco! I came here when you called. What happened? Who did this to you? Casey? Roman? Carla! Look at your face, Iho! Magbabayad ang sino mang may gawa niyan sa'yo. Oh, baby! It's the allergenic corporation, Mama. Then kailangan nating ireklamo yun, Iho. I rated Beach. Karapatan ng mamimili
sirang produkto o di kasiyasiyang produkto. Tita, bumalik po kayo ni Mako sa pamilyan at hanapin ang Consumer Welfare Desk para may parating ang inyong mga reklamo. Alam niyo po, As a consumer, may karapatan kayo sa 3 R. Tatlong R. Repair o pag-ayos. Replace o palitan. At refund o ang pagbalik ng bayad. At kung ang tindahan ay di tutugon, isampan niyo ang reklamo sa naangkop na ahensya. Sa ilalim ng RA 7394, kayo ay may karapatan ng bayad pinsala kung ang produktong nabili ay may sira o depekto at wala kayong kamalayan dito. Sige? Alis muna ako. A-attend muna ako ng meeting ng mga consumers. Yan ang right to education. For us, kailangan natin malaman ang mga issue na may kaugnayan sa mga consumer. Lalo na ngayon, na malaking impact ng kanilang choices in our shared environment. Tara na, Carla. Umalis tayo sa plantang ito. Kahit ikaw ay magaling, sa kanya lalapit, sa'yo lang kakapit. Kahit na siya ay nagbago na, ilalapit pa rin kita, kahit ayaw na. Tatakbo, tatalon, ilalaban pangalan mo. Iisipin na lang ba naginip lahat ng ito? O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap nang nawag ka nang mainis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Pagbitbitin yan, aayusin natin to. Daling sabihin na kaloka na, pero pinagkikihan mo ba? Lapit ng lapit, tayo'y lalapit, layo ng layo, lumalayo, suko ng suko, ika'y natalo, natalo, ika'y natalo. Mr. Ragon! Mr. Ragon! Yes? May mga nagpupunta sa malapit sa planta niyo sa Barangay Santo Niño. Nagpuprotesta? Bakit? Teka, di ba yun ang piggery at produce farm na nakatoka sa'yo, Daniel? Yun nga. Yun na lang ang tayo na iwan sa pangalan ko na pamana ni Mama. May mga nagre-reklamo po ng farm yun idudulot ng polusyon sa barangay. Di puro tama ang waste disposal. Nakakapinsala pa sa natural water system. Nagpapagod ang langaw, bumabaho pa ang barangay na turingan na nagpuproduce po kayo ng pork adobo inka. You do know the prior is my is the Casey is the face. Hindi siya mukhang dragon. This is a lie that is the truth in my life. Oo, Casey. Oo, Marco. Di ako. ano sinasabi ni Dad? Ano naman kaargahan niya ng mga taga-barangay? Manghutot lang yun ng mga pera eh. Mga ham. No, Daniel. Karapatan niya ng mga consumers. The right to a healthy environment. The government may exert an iron hand regarding the alarming increase in the degradation of the environment. Papa! Baka may pasaran natin ka natin yaman sa Santo Niño! Hindi maaari. Ito mga ito. Ipagamit ang mga ito. Oh my! Danny Boy? May electric fan ka dyan? Hair dryer? Kato? Insistent mo? Marami pa dito. Marami dito sa bag ko. Pinaghandaan ko ito. Hala, sige yan. Yung mga yan. Iba mo doon sa barangay. Pero Danny, di yan ang sagot sa problema natin. Matagal ko nang sinasabi sa iyo to, Daniel. Matagal nang pinopromote at abokasya ng DTI at SCP o Sustainable Consumption and Production. Kagagawa mo ng lahat ng tono, ano? No, Daniel! This is your fault! As usual, tutulungan na naman kitang ayusin ang mga kapalpakan mo, my dear stepson.